Magandang gabi. Ang mga kwento na isinasalaysay sa series na ito ay galing sa tunay na karanasan. Hindi man ako medium, may ilang beses na rin akong naka-experience, makakita ng mga tunay na multo. Kaya't nakasanayan ko na ring hindi matakot sa mga ito. Pero may mga pagkakataon pa rin hindi mo maiiwasang kabahan at madala sa takot. Nung nasa elementary pa ako, madalas ako makakita ng mga shadows sa gilid ng aking mata. Hindi ko to makonsiderang mga totoong multo. Iniisip ko na lang na guni-guni ang mga to dahil hindi naman ito mga malilinaw. Ang una kong nakitang malinaw ay nung high school ako sa huling bahay namin. Mga alas 7 nun. Nag-uwian na yung mga workers. Nasa labas ako ng opisina at nagtatype ng assignment sa typewriter. Nakita ko yung uncle ko na parang may hinahantay sa bintana sa opisina. Pero nung tignan ko uli, napansin kong parang ibang tao yata yun. Parehas lang yung suot sa uncle ko. Naka-short sleeve na barong kasi siya. At yun yung office attire ng uncle namin. Nagtataka ko kung sino yun, kaya unti-unti kong nilapitan. Pero pagkurap ko ng mata ko, bigla na lang siyang naglaho. Isa pang di ko malilimutan sa dating bahay namin ay yung batang nagpapakita roon. Marami sa amin yung nakakita sa batang yun. Batang maiksi yung buhok tapos nakasuot ng pajama. Nung una, napagkamala naming lalaki yun. Pero nung katagalan, dahil lang yata maiksi yung buhok niya. Madalas mo siyang makikitang parang naglalaro at minsan naman parang nagmamasid at pinapanood yung mga tao. Isang hapon, pinapatulog ko yung mga batang kapatid ko. Nasa 5 hanggang 6 years old pa lang sila nun. Nung makita kong nagtatago yung isa sa kanila sa ilalim ng mesa. Nakita ko yung kamay nasa mesa, maabot ng nakahain na candy. Kaya naisip kong gulatin kasi sa halip na natutulog katulad ng inuutos, nandun sa sala, kumukupit ng candy. Dahan-dahan akong lumapit para gulatin. Pero nung sinigawan ko, pagsilip ko sa ilalim ng mesa, walang tao dun. Nagulat ako, kaya tumakbo ko sa kwarto para checkin yung mga kapatid ko. Pagdating ko ron, nakita ko yung dalawa, tulog na tulog. Medyo matagal na panahon na uli bago ko nakita yung bata. Nakita ko siya muli nung college na ako. Nung gabi na yun, galing ako sa Balete Drive. Nag-dare kasi kami nung kaibigan kong si Ross. Nag-trip lang kami. Bago kasi yung mga mountain bike namin nun. At naisipan namin na dun mag-biking. Nagbibiroan kasi kami na baka makita namin yung sinasabing white lady ng Balete. Wala naman kaming nakita. Pero gabing-gabi na kami nung nakabalik sa bahay. Tulog na yung mga tao. Kami na lang yung naiiwang gising. Tapos naisipan kong ikwento yung tungkol dun sa bata. Matagal-tagal na kaming nagkukwentuhan nun. Pero nung nagsimula pa lang akong magkwento tungkol dun sa bata, kinilabutan na ako. Tayuan yung mga balahibo ko. At dun sa gilid ng mata ko, nakita ko yung bata. Nakatayo dun sa likod ko. Ang nakapagtataka, natigilan din si Ross. Kaya tinanong ko siya kung may nakikita ba siya. Dahan-dahan niya sinabing, oo. Matapos nun, tinanong ko siya para ikumpirma. Sabi ko, nasaan? Tapos sabi ni Ross, nasa likod mo. Nag-decide ako mag-change topic sandali. Tapos nawala yung bata. Pero napag-usapan namin uli siya.
kasi ang intense ng experience na dalawa na kaming sabay na nakakita sa kanya. Nakita kong bumalik yung bata, kaya sabi ko kay Ross, nandyan na siya uli. Sumagot naman si Ross ng oo. Sabi ko, nasaan? Sabi niya, nasa gilid nating dalawa. At nandun nga eksakto yung bata. Kaya't sigurado ko na parehas kami ng nakikita. Hinantay na lang naming mawala uli yung bata. Pagkatapos nun, nagpaalam na si Ross para umuwi. Yun na yung huling pagkakataon na nakita ko yung batang multo. Tapos nun, hindi na rin siya napagkikita ng mga tao sa bahay. Sa mga ganitong encounters, wala naman akong ginagawa kung hindi ipagdasal na lang yung kaluluwa ng nagmumulto. Sana'y nahanap na niya yung liwanag at nakamove on na siya. Maraming salamat po sa pagnood, pagsubaybay at pagsuporta. Magkita-kita po tayong muli sa susunod na episode. Hanggang sa muli.